COVID-19 pandemic, guys. Welcome to my YouTube channel, guys. Kung sino pa hindi nakapag-subscribe, subscribe na. Just click subscribe below. Today I will show you my video about the DIY workplace on my home. Kailangan natin mag-adjust, mag-adapt. At bawal po talaga yung mga confrontation ng mga meetings or kahit sa eskwela. Inspire kayo na magawa din ng sarili nyo na portion sa bahay nyo para doon kayo maka-online study. So, ngayon, pakita ko lang sa iyo kung kailangan ko lang ng maliit na space sa puso nyo. I mean, sa bahay, para doon ko ilagay yung aking computer setup at the same time yung mga, kasi sa mga meeting ko, sa virtual meeting namin kadalasan, palagi kami nagmi-meeting, so kailangan walang distraction, so nakafocus lang. And then yung mga anak ko, kiddos ko, sa online study na sila, naka-virtual na sila din sa TV or whatever, so kailangan din nila yung space na exclusive, space na walang distraction at doon makafocus na sa study nila. So, hope you enjoy this video, guys.